Ang lihim na kaibigan ni Berto, ang batang mang-aawit. Sa isang maliit na bahay na may asul na bubong at dilaw na pinto, nakatira si Berto. Si Berto ay may sikreto. Gustong-gusto niyang kumanta. Ngunit kapag may tao, nahihiya siya. Kaya naman, tuwing umaga, bago pa sumikat ang araw, nagtatago siya sa kanilang likod bahay at kumakanta ng malakas sa kanyang paboritong puno ng mangga. Isang araw, habang kumakanta si Berto ng isang masayang awit tungkol sa mga ulap, may narinig siyang sumagot. Tweet, tweet, tweet. Lumingon si Berto at nakita niya ang isang maliit na ibon na may pulang dibdib at asul na pakpak. Nakaupo ito sa sanga, nakikinig ng mabuti. "Sino ka?" bulong ni Berto. "Ako si Pico," tila sabi ng ibon at sumipol ito ng isang himig na tugma sa kanta ni Berto. Tuwang-tuwa si Berto. Sa wakas, mayroon siyang tagapakinig na hindi tumatawa at hindi niya kinatatakutan. Mula noon, nagkaroon ng lihim na konsyerto si Berto at Pico araw-araw. Si Berto ang boses at Pico naman ang taga-suporta sa pag-auwit at taga-kritiko. Isang hapon, may malaking paligsahang sa pag-aawit sa plaza. Napansin ni nanay na malungkot si Berto. "Anak, bakit hindi ka sumali? Napakaganda ng boses mo," tanong ni nanay. "Nahihiya po ako, nanay. Baka po magkamali ako," sagot ni Berto habang pinipisil ang kanyang mga kamay. Nang gabing iyon, hindi mapakali si Berto. Kinabukasan, maaga siyang nagtungo sa puno ng mangga. "Tiko, natatakot ako," sabi niya sa ibon. Lumibad si Pico at umikot-ikot sa paligid ni Berto. Pagkatapos, dumabo ito sa balikat ni Berto at sumipol ng kanilang paboritong awit. Nang marinig ni Berto ang pamilyar na himig, bigla siyang gumaan ng pakiramdam. Naisip niya, kung kaya kong kantahan si Pico, kaya ko ring kantahan ng lahat. Kaya't nagpasya si Berto. Nagbihis siya at sumama kay nanay sa plaza. Nang tawagin ang kanyang pangalan, umakyat si Berto sa entablado. Malakas ang tibok ng puso niya. Bago pa niya makalimutan ng kanyang kanta, may narinig siyang pamilyar na tunog. Tweet, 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 sipol, sipol. Tumingin si Berto sa itaas at nakita niya si Pico na nakadapo sa pinakamataas na bandila, sumisipol ng masigla. Ngumiti si Berto. Huminga siya ng malalim at sinimulan ng kanyang kanta. Sa bawat nota, pakiramdam niya ay kasama niya si Pico. Ang boses ni Berto ay naging malakas, malinaw at puno ng saya. Pagkatapos ng kanyang kanta, nagpaalakpakan ng lahat. Nanalo si Berto ng unang pwesto. Mula noon, hindi na nahiya si Berto na kumanta. Alam niya na kahit saan siya magpunta, dala niya ang tibay ng loob at ang aral na itinuro ni Pico. Kung meron kang pangarap, maging matapang ka at iparinig ito sa mundo.